dumating na yung in-order natin sa Shopee na merong 6,000 na size ng silvering. Kaya natin papalitan to silvering ay dahil dito. So, welcome back to another DIY vlog. And for today's vlog, ay install natin itong silvering axle sa playback natin. So, ito naka-silvering na siya. Customized axle na siya. Para for silvering. So, pero, itong bearing na ito, papalitan natin ng heavy duty bearing. May nakita ko sa Shopee na pinakamurang sealed bearing. Ilinig ko na lang sa baba yung item niya. So, 6,000 yung size na ito. Palitan natin ng heavy duty bearing para matagal ang palitan na. Tapos, if ever wala naman kayong customized axle for sealed bearing, tuturuan ko naman kayo paano gamitin yung standard na axle nyo para magamit nyo sa seal bearing. Drawing ng techniques. So, hindi natin kailangan gumawa ng feeder para mag perfectly fit siya dito. Fit na siya. So, hindi natin kailangan gumawa ng parang feeder para hindi siya gumalaw. Pero may konting play siya, you know. Pero okay lang yan. So kasi pag walang normal na bolt lang siya, yan yung ganito siya. Yan siya. May space pa siya, kaya ganito siya gumagalaw. Kaya need siya lagyan ng pampasikip or filler para hindi siya gumalaw. Eh since itong axle na to customized na for this sealed bearing, meron na siyang parang ito, customized na para fit na siya. Hindi ka na kailangan maglagay ng pampasikip or filler, you know. Kaya bumili na akong ganito eh. So, para malaman natin yung pwedeng size ng sealed bearing para dito. Kasi iba-iba yung mga hubs natin size eh. So kailangan natin tanggalin para i-check natin. So tatanggalin ko to. Tanggalin ko yung ibang ano, susukatin ko para kung anong malaman ko kung anong seal bearing na kakasya. Kunin nyo ito, sukatin nyo yung ito, sukatin nyo yung height nito. So ito, tanggalin na lang natin. Sana pupuna yan eh. Yan. Sukat niya ay 2.5 cm or 25 mm. So ano, 2.5, maglalaro siya sa 2.5, basta 2.5 cm or 25 mm. So maghahanap tayo ng kasukat niya na seal bearing. So upon checking, ang magkakasya dito sa atin e 2.5 cm or 25 mm. So maghahanap tayo ng seal bearing na ganun yung size, yung diameter. So, kaya kung ako sa inyo, ganun din ang gawin nyo kung hindi kayo sigurado kung anong seal bearing ang pwede dun sa hub nyo. Para hindi na kayo tanong ng tanong kung kani-kanino, para alam nyo na. So, try natin i-swak dito para makita nyo. So, ayan. Ito naman siya. Pero may konting siwang lang dito sa part na to. So, nasukat ko na yan. At ang sukat niyan 1 mm. Magdadagdag tayo, hanap tayo ng 26 mm na seal bearing. Or kung wala, try natin 25. And upon checking, walang 25 mm na sealed bearing. Meron lang 26.
nandiyan na po yung sizes ng mga bearings. Pwede nyo i-check dyan for your reference. Tinanggal na natin yung mga bearings dito. Nalinis na yan. So, tama naman siya. So, i-fit natin siya paunti-unti dyan. So, since yung hub natin eh, hindi talaga siya for seal bearings, ang gagawin natin eh, babawasan natin itong dito. Nang bawas na paunti-unti itong sa external ng bearing. So, kasi pag ito yung binawasan natin, ito, may hirap bawasan yan eh. Kailangan may special tool ka para dyan. So, since na may grinder naman tayo, i-grind na lang natin ito paunti-unti hanggang sa pumasok. So, yun na lang yung discarding may iisip natin. So, i-test natin siya. Bawasan natin. Okay na siya. So, okay na siya. Kapit na siya. Pistol natin itong ito. Pistol natin. Gcash. Ay, pumipigil. Pumipigil. Ayaw pumasok nito. Kasi sakto lang yung gantong axle para dito sa hub na to. So sayang hindi natin magagamit to. Kasi ganito lang kalaki ang kayang pumasok dito. So ito yung gagamitin natin na axle. Lalagyan natin siya ng adapter dito para hindi siya malikot. Ang ilalagay nating adapter siya ito. Ganito. Kung saan ko nakuha ito dito. Pinatin natin siya. Hindi na nagalaw. Halos parehong-pareho siya ng ganito sa dito. Ito. Halos parehong-pareho siya ng play. So, gagamitin na natin yung pangsara. Ito. Gagawin natin sa kabila. Mamaya ituturo ko sa iyo paano ko gumawa ng adapter na yun. Yung adapter o filler. So, hindi natin magagamit yung axle na to. Kasi, since medyo mataba dito sa gitna, hindi kumasya dun sa hub natin. So, yung dating axle lang gagamitin natin. Kung ano na ginawa natin sa kabilang side, ganito rin gagawin natin. I-grind natin to para mag-fit dito. So, kaya ginagrind ko to para mag-fit dito kasi masyadong sobrang masikip siya. So, discard na natin kasi itong hub na to, hindi talaga siya for seal bearing. So, di-discard na natin siya. Eh, hindi ko naman siya ito ma-trim dito kasi wala tayong tools para dito ma-trim. So, ito yung titrim natin. Hanggang sa kumasya dito siya, mag-fit. Parang hand-fitted na lang natin siya, tapos konting pukpok para okay. Yung sa drive side. Okay na siya. So tuturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng DIY spacer o filler para sa ating sealed bearing hub.
ito ang nilalagay ko filler dun sa seal bearing para hindi siya gumalaw. Yan. Nilalagay sa tarpaulin yan. Ang tawag dito, grommet. Ito din na natin kailangan yan. Ito lang kailangan natin. Grommet ang tawag dyan. So, hindi ko ha. Sa tarpaulin to galing, grommet ang tawag. So, ito yung magiging ilalagay natin para hindi gumagalaw yung seal bearing pag gamit natin yung normal na axle lang. So, kung makikita nyo, yan. Halos, nai-insert siya, pero hindi nyo mapapasok siya, syempre. Nai-insert lang siya. Dapat ganyan siya. So, para totally ma-insert, syempre, gugutingin natin. Madali na naman siya gutingin eh. Yan o. So, tapos, ayusin nyo na lang. Tanin nyo na lang ito. So, tapos, pasok nyo na siya. Yan. So, ito magiging spacer natin. May spacer ba tawag doon? And then, so ito magiging filler natin. Ito na. So, tapos, kailangan natin bawasan dito. Yan. Para hindi siya maiipit pag na-screwan. Ah, pag nalagyan na natin ng nut. So, guntingin natin siya. So, ito na. Nakat na natin siya. Same lang siya dito sa laki. Ito. Ayan. Kasi nga. Makapansin nyo. Alos fit na siya. Fit na siya. So, ayan. Ayan ang diskarte paglagay ng filler para dyan pa hindi na gumalaw. So, lagyan natin siya. Kabila. Tapos ito. Yung standard na axle natin. So pag okay na kayo sa length niyan, kasi dapat itong non-drive side, ito yung drive side. So sa non-drive side dapat medyo maikli lang yung axle. Dito yung sa drive side, syempre nandito yung sprocket natin. So dapat medyo mahaba. So kailangan natin lagyan ito, yung manipis na nut. So ito, dapat pag iniikot nyo, dapat hindi siya magalaw. Dapat hindi siya magalaw. Tapos ilock nyo ito. So ito, para maipitan natin. Tamang ipit lang. Ito na. Ganyan din sa kabila. Kailangan may stopper kayo para need talaga siyang lagyan ng parang nut o stopper. Dapat both sides merong ganyan stopper. Hindi naman sobrang higpit, tamang maigpitan mo lang siya. Ayan, okay na ko yan. Lagay mo natin wheel cover. Okay, ito na. Tapos lagyan nyo na ito.
smooth na smooth. Yung kanina ginawa ko, yun ang diskarte ko para mag-install ng seal bearing dun sa mga ordinaryo na hub. Pero may mga ordinaryo na hub na katulad nito na ito 6,000 na size na seal bearing. May mga old na hub na tulad niyan, sakto-sakto kabilaan. Yan, sakto-sakto siya. Tapos, yung sa isang hub, parang ganito siya. Hindi siya, itong customized axle for seal bearing, hindi siya sakto. Pero meron ring mga lumang hubs, old school na hubs na sakto siya. Para dito sa customized axle bearing for seal. For para sa seal bearing, so sakto siya. So sakto siya. Ito. May mga depende talaga sa hub niya na gagamitin. So make sure i-check niyo lang yung hub niyo, sukatin niyo para maka-sure kayo. Kung hindi naman siya sukat, pwede niyo yung gawin yung ginawa ko kanina. If you like this video, please do subscribe for more DIY tutorials and other gaming tutorials as well. So that's it. Goodbye. Get ready.